Ay! Hindi ko alam yung binibidyo ko dito. Oy! Thank you! Magandang gabi mga ka-hunter. Ako nga pala si Brian at ngayong gabing to mangunguha tayo ng tarukoy. Ang tawag sa iba, kaskas. Kasama natin si Hunter Fox. Hunter Fox. Lagot ko Hunter Paul. Hunter Kevin. Hunter Arnold. Hunter Kulot. Stay tuned mga hunter. Ito ang Ilocano Hunter. Dalang spapay. Kaparaigo ka daw sila mo. Mana. Ipapay kita kasi. Ayan si Hunter Francis daw susunod mga hunter. Kasi ano, may problema siya. Yung kaskas mga hunter is ano siya, crabs. Crabs yun mga hunter. Dito tayo ngayon sa dagat. Sa dagat tayo ngayon. Rumang-ay. At pag ito ay gitna ng Batangan tsaka Minanga. Kung meron tayong subscriber dyan na mga taga rito mga hunter. Salamat po sa ating 10k subscriber. Ay 10k? 6k subscriber. Na? Ay, ipati smuggle tayo. Titene, smuggle tene. Tiro. Kaya. Ay! Ayun, kaskas. Ito ay habulan. Nih, bati tayo chinelas ka. Di may bati. Dadya di bagim? Ano, habulan to mga hunter, habulan. Diyan na nagdakal eh. Mantik kamas. Enjoy manguha nito. Kaskas. Mabasti sa amo dito eh. Teknik na, tayo pala sa silawan tayo. Pow. Tani. Ata. Makata mo na. Naalala yun. Tumbling ko yun. O dyan eh. Pag-tumbling daan. May pag-gliss kan. May pag-gliss daan. Pag-tumbling ka ba? Pulo. Nay, awanan! Wala na yung nakuha. Wala na yung nakuha. Wala ko rin dito ba? Tuloy mo. Tuloy mo nga talay. Pulo, kayo sim. Barad, makita. Silaw ko na. Uy, Ako may silaw ko. natumba yung lalagyanan namin. Wala na. Nakadutat tayo sangka niya. Bagkita ni. Hindi, nakadudjay. Taray naman na eh. Gas! Po. Patingin. Oh, Diego! Garaw! Ay, ang papasay daan magandang papakayaw. Ay!
The Christmas lang naman. Huh? Exercise na kapan dito no? Dito no? Di Dadak ko lang. magkaman ni Pop. Nay. Sikreto atan. Singkat doon tatandaan. Ay, Lumdang. Yung kapit mo. datatadalo yun ang ano. Puta yung crossover na. Pupo. ito yung kaskas oh. Yan. Crossover. Kaskas. Silaw ka! Ay! Silaw! Dito na eh, gura ka. Tani. Ah! Kapataw! Nayabla tay. Nasa dito yan. Nayabla tay. Lalaw. Na? Man. Wala! Kala ka na! Kapatid! Pupo. Nih. Teh. Bro. Nya aja. Nah? Ay, sino yung sama? Hindi pa sa. Woi. Ay! Aray. Light. Silawan tatay yung ato marito. Joseph. May mga nagde-date dito mga kanter. Ang dami nilang nagde-date dito. Sana all may jowa, pero kami may asawa na. Yung iba dito walang jowa. Hindi ka doon tatanda? Ha? Dani. Nay, habis ka, mabalim pa yata. Nag-enjoy ka. Lalaw. Oo, taro ka dyan. Taro mo. Dali. Oy, ala! Saan? Oh, kuha. Atane ko. Hoy! Nagpartas. Nih! Oh. Okay, marami na. May isang gin na naman po. Nih. Oy, babasa. Kontit mo rin atan. Ano yung mastara? Ano? Dalawa yun, dalawa. Aray! Sikar, ada sikar. Hindi na doktor. Tani, nagdakalan eh. Ano, dakal. Sujain siya po rin. Na. Tapa ini. Oh. Duwada? Oh. Oy. Kaskas. Ay, pagkirasang mo? May maliliit tsaka may malalaki. Diyan mo nito, nagdadakkulan niya. Sa balid J.O. Dadakkul. Tujigaya. Oh, huli ka, balbon. Box, tay. Adag tay. Tanidakkel na eh.
Abi siya muna ka doon. Ay. Over na tayo. Na? Dita? Diyan ni nagtataktalan ni. Kanin mo sa ganun mo say. Nagadulag sa takain niya. Nay? Nagadulag niya. Na? Silaw ko. Lumanon tingnan tayo batangan. Wala, nagdito na tubig. Natatadaloy lang. Bye. Nidap. Dupyo. Namatay yung ilaw ni Canter Arnold. Naugso. Ayun, Ay, nabaliktad mo kami na. Ha? Hindi, matadaol. Dahil ko ha. Nagsisitakbuhan na sila dun oh. Doon oh, tignan nyo oh, nagsisitakbuhan na sila oh. Oh, wala. Gabi energy natin po kalyo. Ha? Kapso ata damdaman. No, makasangpog ko na ako. Ito yung gamit namin pang ilaw, battery tsaka battery ng motor to. Tsaka ano head, ano to, itawag na gitasan? Kaya pang pati motor pala. Pang motor yan, pang Mini motor. driving light. Oh. Sakripisyo. Kahit walang baterya yung Baliktad motor. kan sama. Ha? Baliktad sama. Sakto. Minsan mo, nakalayo na sila. Ano kaya? Pagi matan adre. Itaray na dyan eh. Nagsisitakbuhan na sila. We're here! We're here. Nakapso yung baterya. Nakalapit sa nakalitar. Hangan na charge. Oh, may ano ba to? Kulay. Ay. Kami laban sila mo. Laban. Bilis mo tumakbo. Blinker mo. Eh. Apoy! Kapso! Nahalan. Pagsilawam. Hindi na magano ka. Hindi ko maagarod na eh. Sini? Nakapso tayo battery ayaw. Ala, nangunguhang lahat mga ater. Canter Kevin, Canter Fox, Canter Paul, Canter Kulot, Canter Arnold, nangunguha lahat. Wala pa si Canter Francis. Tatene, Fred. Yan na. Oh, madakkel nga yung maranaan nga, dakkel nga talaga yun. Oo, Kapidatan eh. Oh. Oh. Nagwagi. Oy. Huli ka. Oh. Wow, prosamin. Jam pula ni tira ta sub-sub. Sakit aja lah. Gini. Mereka. Hata-hatanya. Gini. Ya ini po. Takbo. Ay! Ay! Ay!
Hindi ko alam yung binibidyo ko dito. Ano nyo? Lambot na. May puksil na eh. Jenny, taklatan ni dere. Ata. Na? Bato? Nito, dito ni nakadunay. Takbo! Takbo! Ada na yun. Da. Digili ba ni? Nasaan na ka? Nasaan ka na ka? Wala daw ka. Yung paya mo. Paya. Nagtakal! Ay! Ang laki. Ang laki. Oh. Malaking size na yan. Pagganta. Kaskas. Bueno. Saya nakatulad di bay-bay ko. Silaw di ba? Silaw mo yung utangin. Bakit Eh? ka na nakatulad kayo na? Lo. Bisa na limang kulong na. Apa iya? Gipi din. Alang kadayipi na. Gipi. Nagkapso damdamalatan. Tata ni. Paul, taray. Pabali. Ay, iba pala. Iba pala ka. Dito sa raktang. Ay! Ay! Ninap, ni. Oy, lawlawa. Oy. Adun ka. Nagkoy na. Nagparipan kami ni Ria yung tayo. Naling kamanan mo. Jai. Ayun na. Ito dahil. Nagabot. Jenny, dakal na nila. Nakatato. Ay! Au! Nagsakit. Di ba ka naman si Papang? Kaya ka sa masipa ito. Nagkritan eh. Madami. Oh, garudo man nyo. Ay! Ow! May nagdadak ka lang pa yun dyan ah. Tapay! Putang ina! May putang! Hey! May Canter Francis oh, late. Di sila mo? Sila ko. Daya? Oh my God. Dali, alam ka din sila ko lang eh. Alam ka! Talakab na eh. Tamba na naalan na dere. Dawan. Awan? Awan? Meron siya na? Na? Nalaga? Na, dabo na ni. Nalaga? Sa ako, kustan!
Ni? Na. Ani? Kanina, parparida. Tiliw. Gini. Lihat tuh. Yay. Tatot ni. Ang dami na naming nakuha. Pero padamihin pa namin kasi madami kami. Ito kasi mga hunter, kaskas ang tawag dito. Gantong size na dito sa amin to, malaki na. Sa iba kasi lumalaki ng sobra. Masarap to, guys. Napansin namin yun mga hunter kasi nanguha kami to nung minsan sa Munitan. Ang lalaki doon. Pero dito, Marami kasi. Marami kasing kumukuha dito. Pero masarap to, guys. Pag na-fried ito, masarap to. Masarap. Kamuya. No? Kamuya. Agdoya kan namin garod. Na? Tagtagainag kan sa mo gawin? Ha? Tagtagainag ka. Ay, tanay. Akwar ka ba? Rumor ka abog. Kaya mo. Okay. Pag bumalik tayo dito, madami pa rin mga ante. Ayun na. Ayun na. Mel. Akwar ka abog. Sa akin ka lang pala mapupunta. Kanino lang to? Kanino ka lang. Diyan o. Ay! Oy, dalawa! Masakit yung sipit, guys. Masarap to, Ay, dua-dua doon eh! Taray! Oh! Langoyam! Silaw mo gamin? Jai. Ito yung pating-kating kaya takalayan. Buena, amana. Aman na. Hindi ka naman Ha? bumaba pa Jake. Bumaba ba yung suit ko? Pumapayat na ako Pansin ko pumapayat na ako. Si Kanda Francis kakatapos ng umiyok. Hindi umiyak. Umiyok. Iba yung umiyok saka umiyak. Yung umiyok. Tani dire, eta. Madiyo sa bali. Bossing, matagsanin. Paglalakwan tayo ha. Gripo?
Nakasalsal dati kabatuan. Dili tatang pagkitaan. Ha, daga mel-mel dito eh. Ba. Daga mel-mel dito eh. Dili tatang. Ani, dali, atan. Buka kawan silaw natin eh. Tani. Ani. Mame dito. Yes. Tani. Nalibag-bag man ni Boxen. Ate, ang mga dalawang ito. Hindi naglagtutan eh. Tani. Ni. Taklan eh. Oy. Bejay ni. Oh. Ano bejay naglaman ka? No. Ay, apo. Tantang. Hindi, gamel-mel dito eh. Ha? Dagamel-mel, daga tao. Di mo? Kapay panada to eh. Hindi na makikita. Kumano mo di silaw. Yaw, awan naman problema na tilalakin. Ni. Masakit mo ba hindi kita? Ang ta. Sakit pa ita mapanawang ako na. Uy, talaga. Panawan takan sa manang. Walawan na ta. Magkanya may kini bossing ka, nakasettle kami. Lo. Dani. Ni? Kanino ka lang? Kanino ka lang? Butaw. Butaw ta ima. Adon. Marami. Dumarami. Maraming bebe. Tanya ni. Kiri. Sini. Jay. Tapay ka raw. Tapay na nagtakal na eh. Oh. Pwede na eh. Awanin. Nadakal? Ako na alam. Tawa. Dali tatang. Night hunting mga kanter ng kaskas. Pumakaskas. Tarukoy sa Ilocano. Mga kanter, hanap tayo dito sa mga damo-damuhan na ganito. Protein. Nagtatago mga dito yan. Takbo. Ata dakkel sa atan eh. Ayan, sabali.
Magudwa tabaldeng. Jenny, kape dajay. Kape ataan. Tumbling ka to so. Wala na katugan ay. Ayun na. Oh, ma. Lahat na rin. Di. Silang siya tayo kami na. Siya tayo. Light, camera, actually. Siya tayo kasi lang kami na. Nakita mo ko. Maganda yun. Hindi nga tayo kung sinawang. Ha? Ada tu tapukul na eh, ada tu karin nakatakit ta. Dia nak tak kalibran kau dong kali mana. Oh, nagdata. Wow. No. Hello? Apa talaga niya. Ha? Mas lagar na kabul ka. Lagi tayo? Sarap. Tanay. Oh, kalayo. Jadi kung sila mo na. Tarayan. Nga makita ti video no ka. Awan sama ito yung pakol? Mantau. Kanino ka lang? Oh. Kanino ka lang? Oh. Natay pa nga sigod na eh. Narumo ka siguro da kita. Natay. Nakakagin na iyo mo kanya. Oy. Parang pinong. Okay. Dahil kakalaw. Kaya nagkalaw. Walaw. Wala na. Uy. Text. Yan. Hintayin. Ayan, uwi na tayo mga ka-hunter. Okay na yun, nakuha natin. Uwi na tayo kasi nag-emergency call yung asawa ni Hunter Kevin. Punang bukol. Ito na yung ating nakuha mga hunter. Oy. Ikas mo dre, thumbnail. Ito mga hunter. Huhugasan na natin yung nakuha. Eh, kutumpo dami nito na brad. Oh, Ayan o. Lalong madilim na. Ayan sila. Ito mga hunter, hindi natin uulamin to. Pupulutanin to. Relax muna. Kukuha pa sana tayo ng madami kaso
Nag-emergency call sila. Ang asawa ni Kantar Kevin. Ayan, lalagyan ng mainit na tubig. Laglag, bugod ako po ulit. Tapos igigisa. May gisang ilan. Saan ay darat na ron? Ikaw mo siguro tanan eh. Yung talo. may kalin. Bugod ulit. Ayan o. Mainit na tubig. Tapos Gigisa lang ng bawang. igigisa lang ng bawang. Ano yun ako? Sus? Wow. Wow. Tagtagar pa. Okay, lulutuin na natin tong kaskas. Natin tarukoy sa amin. Yan o. Ang sarap to mga ka-hunter. Ayan o. Maliliit na kapi. Pinulod na gaya. Okay, lulutuin na mga hunter. Simpleng luto lang. Asin lang. Tsaka bawang. Yapay kulo. Mabilang isa na sila ha. Bagoong. Ma. Yung bawang. Talaga mo talaga. Uy. Basta tayo cook. Bawang. Oh. Bawang. Asin kano ay bagoong kano mabasti. Kinti niyo yung pugaw. Natay naman. Gigisa yung Kuno patis kuma. Patis. Basta nilikan kin kapit patis. Patis. Di ba ko? Apay. Bagoong. Pakit mo bebesi. Oops. Ay, tipe lang. Oh no. Ano ito ya? Guna. Ang mga sigang. Di parasik mo muna. Parasik mo muna sabi ko mugong. Okay. Bagoong. Nakita mo na. tak memulot sa pugaw na. Kita po agaw rin. Wow, kita mo na yung ano ito ma? Dito mo. Pamitira. Yung Oh, ayan. Lalagyan na yung kaskas. oh, wow. Pabang iritat yun. Tapos takpan mo na. Antayin mo na lang maluto. Mantel. Kita mo nagbangin yung gisa mo tapugong. Okay, luto na ang ating kaskas na guys. Natang. Yung tarokoy, oh. Luto na. Tara guys, madilim. Stay tuned. Stay tuned, mga hunter. Ayan o, pangpulots talaga mga hunter. Pangpulots lang. Wayam. May niya. Hindi natin pag nutong i-spray na niya. Napait. Nakanda mo kayo may parsik amplis mo kayo may parsik. Arawan. Aling di mo aja delikado na tayo tapos di Nakakain lahat. Tigas ta. Ang hindi kayo aja daw na. Naan makan amin. Ay tanya aja mabibuyak, aja san kuha niya. Kalkalin na bigat. Bimpintas ganyan biwan lang. Dapat tingnan na makan kami. Kalin na bigat. Hello. Ito kami na lang bitaw niyo. Aja dadaktal mga tepe lang. Nakalawag na kisin na ako damat kayo. Hindi ko mamunit ang pagkalin niya. Nagtatakil ko kasi ni. O hindi ako munitan. Kaala, takil pa. Dadaktal pa, nag-iidat tayo din eh. Karmi. Masigod yung diya ta. Ha? Para do kang jo. Hindi ingante. Ibila masigod kita. Nangadilo ka na. Masigod kami na. Hindi ko man gawa na GT beach niya. Nagagalaan ka kita. Ito ang biyak ah. Sumit. Kali. Puro yung budat ang gamay. Galto ka. Yung imas magpeso di babat kayo. Parang ano. Lalang nipok na ng iba kayo.
Guys, may kasamang bilog. Pasensya na guys, may kasamang bilog. Baka naman San Miguel, Ginebra. Sa akin sting lang sa kalam. Pampatulog guys. Pampasap ng tulog. No,